Good morning everyone! Ngayong umaga naman guys ay nandito na naman tayo mga kapatid at magpasalamat tayo kay God kasi nandito na naman tayo no? Umagang kay ganda Magpasalamat na kay Panginoong Diyos Kay Lord Lord salamat kasi ginising pa kami Lord salamat Dahil sa oras na to ay may buhay pa kami na maraming mga tao Uh, na natulog lang hindi na nagising so maparad tayo na magisig pa tayo ay oras ngayong umaga na to so ipapatuloy natin yung ating uh, binabasa uh, amakin mo guys nandito na tayo kay Genesis chapter 28 kung hindi tayo nagbabasa hindi natin maabot ito so praise to God na marami tayong nalalaman So, dito tayo kay Genesis 28 verse 1 hanggang hanggang 22. Ito, yung no temptation ng uh, kapatid nandyan na ako. Pero hindi ito dada, pa, ma, hindi ito mananaig sa atin. So, dito tayo kay 28 Genesis chapter chapter 28 verse 1 nag uh, sasabi Kaya ipinatawag ni isa si Jacob. Pagdating niya, binasbasan niya ito at inutusan. Huwag kang mag-asawa ng taga-kanaan Maghanda ka at pumunta ka sa padan. Aram, doon sa lulo mong si Betuel na ama ng iyong ina. Doon ka pumili ng iyong mapapangasawas sa isa sa mga dalagang anak ni Laban na kapatid ng iyong ina. Naway pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos. At bigyan ng mga maraming anak para maging ama maging ama ka ng uh, ng maraming grupo na ta ng tao na may ibinigay din sa iyo at sa mga lahi mo ang pagpapalang ibinigay niya kay Abraham para maging sa iyo ang lupaing ito at sa iyong tinitirhan. Ngayon, bilang isang dayuhan sa lupaing ito ay ibinibigay ng Diyos kay Abraham. Agad, agad na pinap punta na isa si Jacob sa padan Aram sa lugar na ni Laban na anak ni Bethuel na Arameo. Si Laban ay kapatid ni Rebecca na ina nila Jacob at Isaw. Muling nag asawa si Isao. Nalaman ni Isao na binasbasan binasbasan ni Isaac si Jacob at ipinapunta sa Padan Aram para roon maghanap ng mapangasawa. Nalaman din niya na binasbasan ni Isaac si Jacob. Sumunod si Jacob sa magulang niya at pumunta sa Padan Aram. Dito napansin ni Isao na ayaw ng kanyang ama ang mga babaeng taga kanaan. Kaya pumunta siya sa tiyahin niyang si es tiuhin si Esmael na anak ni Abraham kay Hagar at napangasawa si Mahalat na kapatid ni ni Bayot at anak ni Esmael bukod pa sa dalawang naging asawa niya. Ang daming asawa ni Isaw. Nanaginip si Jacob sa Bethel. Umalis si Jacob sa Bershba at lumakad papuntang haram. Nang lumubog na ang araw, narating nakarating siya sa isang lugar doon at nanatili ng gabing yun. Kumuha siya ng isang bato at ginawa niyang unan at pagtulog niya. Ngayon, napanaginip niya, may, napanaginip niya na may isang hagdan na nakatayo sa lupa na abot hanggang langit. Nakita niya ang mga anghel ng Diyos at umakyat at bumaba sa hagdan. Nakita rin niya ang Panginoon na nakatayo sa itaas ng hagdan at sinabi sa kanya, "Ako ang Panginoon at ang Diyos ni Abraham at ay Isaac. Ibibigay ko sa iyo ang mga lahi mo at ang lupain na ito na iyong hinihigaan. Ang mga lahi mo ay magiging kasindami at nang alikabok sa lupa na mangangalat sila sa iba't ibang bahagi ng lupa. Sa pamamagitan mo at ang mga lahi mo pagpalain ko ang lahat ng tao sa mundo. Alalahanin mo Palagi na kasama mo ako at iingatan kita kahit saan ka pumunta. Babalikan kita sa lupaing ito at hindi kita pababayaan hanggang sa matupad ko ang aking ipinapangako sa iyo. Biglang nagising si Jacob at sinabi niya sa kanya sarili, Hindi ko alam, nandito pala ang Panginoon sa lugar na ito. Kinabahan siya at sinabi, Nakakamangha ang lugar na ito. Tinirahan ito ng Diyos at dito mismo ang pintuan papuntang langit. Maagang bumangon si Jacob, kinuha niya ang mga batong inunan niya noong gabi at ipinatayo bilang isang alaala. Pagkatapos, binuhusan niya ito ng langis para maging banal. Pinangalanan ni Jacob ang lugar na yon na Bethel. Dati ay Los ang pangalan ng lugar na yun. Sumampagal si Jacob at nagsabi, Panginoon, kung sasamahan niyo ako at bibigyan niyo ako ng pagkain at damit at kung makakabalik pa akong muli sa bahay ng aking ama na walang masamang nangyari sa akin, kilalanin ko po kayong aking Diyos at ang batopong ito itinayo eh, ko bilang isang alaala ay magpapatunay ng iyong presensya sa lugar na ito. At ibibigay ko po sa inyo ang ikasampung bahagi ng lahat ng ibibigay nyo sa akin. So, nandito muna tayo. Guys, okay, mag-stop. Importante is alam niyo ba guys, na kailangan ninyo talaga na pagising ninyo sa umaga? matulog. Oh, Basta may time kayo magbasa kayo ng Bible. Kasi habang nabasa nyo ito at hinahayaan ninyo na, na pumasok yung uh, presence ni God sa inyong um, puso at pag uh, inyong isipan, ay talagang napakaganda talaga yung pakiramdam ah uh, sabi nga nila mas maganda na nagising ka tapos si God ana, muna yung inuunan natin so marami tayong mga eh uh, ganito na dito natatrabaho sa ibang bansa and praise to God na mayroon tayong asawa na kung saan doon mag sa atin i-pray natin sila na maging matatag at magpalayo sa mga temptation sa mga sakit na Maraming sakit sa ngayon numarating sa atin na nagtitira. At uh, iwasan natin na makipag-away o makipag-initan sa ibang tao. Dahil yung nakipag-away, nakipag-initan sa atin ay hindi natin kalaban guys yung taong yun kundi si Satan yung ating kalaban. So... Dito muna tayo at magpasalamat tayo kay oh God dahil may nabasa na naman tayo na bago binigyan na tayo ng lakas ng loob at talino na basahin ito. So, in Jesus name, Amen.